welcome back to DIY Look TV again guys, no. So gagawin po natin ngayon is pupunta po tayo doon sa isang kaibigan natin na may kalapati at titingin po tayo ng kalapati niya at bibilin po natin yung isa or dalawa pong kalapati. So update muna natin yung mga kalapati natin dito. Ano? Yes, ayan po sila, no. So, tahimik. Kakakain lang kasi guys. So, dito yung iba natin kalapati. Ito po kasi mga stockbird natin. Yun, no. So, ayaw mag-focus guys. So, tara, sama nyo akong punta na po doon sa ating kakalapatis na may kalapati din po. So sama nyo ako guys, tara. So, dito po tayo kay BG. Kukuha po tayo ng kalapati niya na isa na hen. So, yun po ang isang hen. Guys. Yun, kalapati niya dito. Titindan na din niya ng mga kalapati niya kasi papalit siya ng racing. Binigyan po natin ng clip ring safety. Mga atak pari. Yun. Sila. Nangingilog dito. Nabinta niya din yung iba na. Mga ano? Mga umaga. 7 or 8. Mas maganda yun kapag magpapalipad ka 7 or 8. Mga 6, mas maaga pa. Ayan guys. Kukunin natin yung isa niya na. So, samahan niyo ako guys. Lumon ko, dami sing-sing to sa mga hindi ay. Ay, sulaan ta. Dalawang sing-sing. Ano? So, kukunin na natin to guys. Tara, bus. Yeah. Mga pinipili ka lasag. So guys, yan na po yung nabili natin kay BG, no? No? So kukunin natin. Mula mo. Pakubayin mo. Ano? Muna ito ko, maganda. Mura lang. Pakinan mo tayo sing-sing na mata. Kuboy po siya pero guys, PHA 2019 dito sa Ketola. ADVIR 2015 pero sinuksok lang daw to guys. Ang tunay yung isa kang mata. Yun, ito po yung tunay 2019. Ano? Yung mata niya. Ito yung mata. Yan po, ito po yung mata niya guys. Bawal sa ko nga na picture ko. So, kung gagawin po natin dito,
i-stop muna natin. Tas kapag breeding season na, i-breed ko na po to. Cleansing po muna natin. Ano? Lagay natin sa loob. Loob ng mga breeding. Deliver. Tumbok mo. Ito na lang. Kaya dito. Ito kung malagay. Nagdilig nagdilig. Marakot nagdilig. Bagong dating. Ngay 2 minutes. Ayan guys, oh. Yan na po siya. Kata na yung blowbar mo, ayaw ta na eh. Ayun. Yung iba nating breeder, oh. So, nalaki na mga YB natin. Maglilipat na rin tayo sa linggo, kaya Sabado. Sabado o linggo. So, hanggang dito lang po yung video natin, guys. Please like, comment, and subscribe. Share nyo na rin para maabot na natin ng 1K subscriber, guys. Thank you.